it's Elle. So, in today's video, oh my gosh, first time ko magpapakita sa channel ko ng harap-harapang ganito. Like, yan. Ano? So, if you wanna know my everyday makeup routine, please keep on watching. Before I do anything else, ang ginagawa ko talaga is nag-a-apply ako ng itong green tangerine ng ano ba to? Yes! Yes! yung green tangerine ng ay, mag-focus, no? GOODAL. Pakatingin ko pati. Ginajudge siya ako. Sabi niya, oh my God, that's my sister. She's so annoying. She's so ugly. Yan, moisturizer. Nakakainis, nakatingin siya. I hate her. Sabi ko sa kanya, siya na rin yung mag-taga-click ng record. Ganun. Sino gumamit nito? May buhok. Baka si mama. Okay, anyways. Next is itong primer. Wala akong fancy primer. Wala akong benefit or anything. Pero, this works for me dahil super oily skin ako. Itong QUICKFX na No Shine Mattifier. So, for the foundation, ang ginagamit ko the usual is itong Maybelline Fit Me Foundation in the shade 220. Alam ko, natural beige. Tama ba? Alam ko, natural beige. Kasi I've been using this for tagal na. Nakakailang bote na ako nito. Pero ever since na lumabas na si Super Stay, so na yung ginagamit ko. And I believe it's same shade to. Oo, tama. In the same shade siya. Ayan. Ito, nandito sa baba. Ayan, 220 natural beige. Yan, sa super, I need focus. Super Stay. So, ginagawa ko, nagpa-pump lang ako. The usual kasi ayoko sa kamay kasi ang dumi. So, ginagawa ko, dito ko pinapump sa may, ng cushion. Dahil hindi ko naman na ginagamit yung sponge ng cushion dahil ayoko. Dahil parang ang unsanitary. Dito ko nilalagay sa may likod nito. So, ayan. Mga 2 pumps nun. 2 pumps ng foundation. And before I spread it sa face ko, ginagamitan ko ng ganitong brush. Sorry, medyo madumi kasi hindi pa ako nakakapaglinis. Na-apply ko lang siya. Tulad ng ginagawa ni Pony, yung Korean. Pinakalat ko muna using a brush. So that is it. The joke lang, hindi pa tayo tapos. So, after mapping it out, after ko ikalat gamit my foundation brush, sunod naman is kukunin ko yung beauty blender and i-blend ko siya. Now, for concealer, ang ginagamit ko is Kill Cover Pro Artist Liquid Concealer in the shade number 4. Alam ko may medium, parang ganun sa CLIO eh. Pero I forgot kung anong pangalan ng kanya. Pero ito yun. This one. Super full coverage na itong concealer na to, guys. Ayan. Dyan ko lang nilalagay. Kasi a little goes a long way with this concealer talaga. Dito nilalagyan ko din dyan kasi medyo maitim yung eye area ko dyan. And of course, sa inner parts ng socket ko. And blending it again using the beauty blender. Hindi siya beauty blender actually, beauty sponge. Kasi hindi naman siya by beauty blender. Alam ko, this may be too much for those people na pumapasok lang sa school. Pero kasi ako sanay ako sa ganitong coverage. So, may bahala kung babawasan nyo, kung lalagyan nyo. This is for me lang naman. And my friends knows this. My classmates know this. Kaya pag ako pumasok sa school nang walang makeup, ang bungad talaga agad sa akin. Kaya may sakit ka ba? Wala. Wala lang akong foundation. Yun. Okay, moving on for the cheeks. So, ito ang gagamitin natin for the cheeks, which is this BLK Creamy Cheek Paint in the shade Strawberry. So, yan. Ito yung ginagamit ko ever since
Never na ako ever since na ito yung ginamit ko, girl, ito na talaga. Kasi, hindi pa nga ako nakakapagbili ng bago kasi yung applicator niya ang laki. Tapos, ang dami ding products. Like, a little goes a long way with this one. Though, meron siyang mga glitter chunks. Hindi naman glitter chunks, pero parang may, siya, flakes ng glitters. But I don't mind it kasi parang nakakadagdag siya sa healthy glow, ganun. So, alam ko, pagka ako nag-a-apply kasi, ganito lang. Yan. Dito lang. Sa areas na yun. Yan lang. Then, I blend it out using my sponge. Pero, yung itong part niya, hindi na ito. Kasi this one is for my foundation, concealer, and powder. And this one is for my cheek paint. So, let's blend. Okay, so after that, our next step is, yun na nga, baking sa under eyes. Ayan, so ito, yun yung mabait kong kilay. Yung kabila kasi parang, actually, ito yung pasaway kong kilay, pero hindi ko alam kung bakit siya yung una ko ngayon. Let's see kung makikisama sila sa akin ngayon. So, hindi ko siya masyadong ifu-full ngayon. Pero, I'ma do my best. So, una, finifill in ko yung taas. Like so. Tapos, biblend ko kaagad. Kasi ayoko ng harsh line as much as possible. Na-fill in ko na most of my brows. Yung for my inner part, ito yung dito sa part na yan, ginagamit ko na yung pencil. Tapos pataas na yung strokes ko dyan kasi doon na nagbubuo yung hairline. Diba? Tapos doon na din yung parang ombre effect ng kilay. So, for the next step, itong kilay ko, dilinisin ko lang yung edges niya para mag-sharpen yung itsura niya. Okay, so next is setting it in place. So, I'll be using a larger brush by Real Techniques. I forgot the name, pero yung ganitong blush. To powder the rest of my face. And yung ginagamit kong powder is yung mga natira ko lang kanina for the baking. I-set na natin yung kilay using this PERIPERA Speedy BROWCARA. Brow mascara siya. In the shade, oh my gosh, wala siyang shade. Hello, wala siyang shade. Pero kasi nakalagay yung shade niya sa mga ganito eh, sa handle nila. So, I'm not sure if anong shade niya. Pero it's this one. So, una, ang nilalagyan ko is yung dulo ng kilay. So, for my eyeshadow, gagamitin ko tong PERIPERA Ink Fitting Eyeshadow in the shade 29. Ayan siya. Sobrang ganda ng pigment niyan, guys. Ayan, na-swatch ko na siya. Ayan, o. Pero pagka talagang inano mo, moms, ang ganda. Ayan na. Papaganon ka talaga. So, I'm going to apply this sa eyelids ko using a flat shader brush. Ayan, ganito. So, before I do my mascara, I'm going to curl my lashes using a eyelash curler. Now, for my mascara, I'll be using this Maybelline Lash Sensational. Sobrang ganda nito. Like, legit yung sinasabi nilang zero clumps. Kasi like, nakakailang swipe na ako, wala pa rin talagang clumps. So, for the highlighter, which is one of my favorite part, I'm going to use this BYS Face Duo na palette. May highlight siya and may contour na. Pero for now, gagamitin lang natin is itong highlighter niya. So, using on a parang blush brush,
Then, may mist natin siya ng very, very light nitong Nature Republic na aloe vera mist. Ayan, ganun. Ganun lang. Parang nagpabang ka lang. Ayan na. My gosh, are you ready? Because I'm ready. Ayan. Pabida talaga mga buhok ko. Opa! Langis! And of course, we cannot forget ang ating nose line. So, to highlight, onting-onti lang dito sa tip. Then, dito na sa forehead. Ay, sa forehead. Sa my nose bridge. Ayan. Then, also, yung ating brow bone, onting-onti lang dahil meron tayong shimmery eyeshadow, onting-onti lang. Now, for the lips, pagka ako, the usual, pag everyday, I only use this PERIPERA Ink Velvet na, tama ba? Yes, Ink Velvet na tint. In the shade number 9. Ayan, number 9 yung shade niya. Pero pagka I'm feeling a little bit fancy, hindi naman siya super fancy, pero I use this Super Stay na lipstick. Sobrang ganda niya, guys. It's like worth it siya. As in, like, pag sinabing hindi matatanggal, hindi talaga. It's in the shade number 65, which is SEDUCTRESS. Tama ba? Yes. So, today, itong gagamitin natin. And, mag-mist lang tayo nitong aloe vera ulit. Pero this time, sa whole face na natin. So, like, yeah. That is it for my everyday, not so everyday makeup routine. I hope you guys enjoyed this video. If you did, please give it a thumbs up and comment down below if you liked it. And if you have any suggestions, just comment it down below kung gusto niyo makita, if you want me to do some challenges or you want to see more of my vlogs with my friends. And yeah, that is it, and I'll see you on my next one. Bye-bye!